Gusto mo bang magtrabaho sa Europe at kumita ng mataas kahit wala kang university degree? Dalawang skill ang malakas ngayon, welding at professional driving. Sa mga bansang tulad ng Germany, Netherlands at Norway, mataas ang demand sa skilled welders at licensed truck drivers. Bakit? Dahil tuloy-tuloy ang construction, factories at logistics. Kulang ang manpower sa mga trabahong ito, kaya handang magbigay ng magandang sahod ang mga kumpanya, minsan pati sponsorship para sa foreign workers. Ang certified welder na may experience ay maaaring kumita ng malaki, lalo na sa industrial projects. Ang professional driver naman na may tamang EU license ay in demand dahil sa paglaki ng transport at delivery services. Ang sikreto, skill, certification at disiplina. Kapag pinagbutihan mo ang training mo at inayos ang mga dokumento mo, mabubuksan ang maraming oportunidad. Huwag mong hintayin ang pagkakataon. Ikaw ang gumawa nito. Ang future mo nakadepende sa skills na kaya mong dalhin sa mundo.